Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga do 10:21 ng umaga at pasensya na at medyo late ang pasok ng ating streamings ngayong araw. At kumusta ho kayo mga kabalen? Welcome ho dito sa programa CLTV 36 Newsstream. Ako po ang lingkod, Justin Dizon, maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong 1.8 million followers sa social media. Facebook po yan. At yung ating libu-libong tagasunod din sa YouTube dahil live din itong napapanood sa YouTube mga kabalen. At syempre, ito po ay napapanood din nationwide sa telebisyon via Signal Channel 115 at Air Cable Converge Channel 71. At ito po mga kabalen ay napapanood din tayo dito sa ating rehiyon, Gitnang Luzon, sa ating 37 cable partners at sa Free TV Channel 36, lalong-lalo na ho dito sa kalakhang bahagi ng lalawigang Kapampangan. Ito ho mga kabalen, subukan lang natin. Ito, sound check, test mic, 1, 2, 3. Ayan, okay na ba? Okay na ba? Okay. Okay na ba? Mas malinaw ba? Mas malinaw ba yung audio ni Kuyang Justin? Ayan, mas malinaw ba? O dito. Okay. So, ito, pihit. Yan, okay, sige. Ayan, malinaw. Max na. Okay, sige, maraming salamat. Okay, thank you. Okay, tuloy tayo sa ating balitaan. Kumusta ho kayo? Araw ho ngayon ng Miyerkules, July 2, ikalawang araw ng buwan ng Hulyo. Maulan ho ang kalakhang bahagi ng ating rehiyon, Gitnang Luzon. At eto, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Dito muna ho tayo sa gawing itaas mga kabalen, yung sa first row, leftmost box, yan hong inyong nakikita ay ang area ng Balintawak Toll Plaza, at yung toll gate, patungo ho ng norte. Ayan, maluwag ho ang sitwasyon sa kaorasang ito at wala masyadong pila, lalo na doon sa mga RFID lanes. May bahagi ang pila sa cash lane pero kaunting-kaunti lamang. Nasisilip natin yung mga patungong Metro Manila dyan sa may area ng Balintawak. Wala rin hong pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa may portion na yan ng North Luzon Expressway. Tumungo naman ho tayo sa may Valenzuela Interchange. Ito ho mga kabalen. At may bahagyang build-up dito po sa may northbound portion nito pong Valenzuela Interchange. Diyan ho sa may kilometer 15 area, ayan, may pagbabagal ng daloy ng trapiko. Ganyan din ho ang senaryo, mga kabalen. May bahagyang build-up diyan sa may Mindanao Toll Plaza. Sa may area ng Mindanao Toll Plaza, may bahagyang build-up din. Samantala, dito naman ho sa may Marilao southbound and northbound lane, magkabilang linya, maluwag din ho ang sitwasyon as of 10:25. Pero medyo makulimlim ang panahon dyan. Ganyan din ho sa Bocaue Toll Plaza. At sa syudad naman ng San Fernando ay madulas ang kalsada dahil umuulan ho. At paalala sa ating mga motorista ay ingat-ingat. Pag ganitong madulas ang kalsada, make sure talagang doble ingat ho tayo mga kabalen. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic situation ho yan via NLEX Corporation.
mula po dito sa NLEX. Ayan, mula po sa NLEX, silipin naman natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po ay real-time traffic monitoring hatid po ng City Public Order and City Coordinating Office ng San Fernando o CPOSCO. As of 10:27, dito muna ho tayo sa gawing itaas, yung topmost row. Ang inyong nakikita doon sa pinakakaliwang box, yan huy area dyan sa may downtown, Kani pong malapit SL. Po kani king 1010 Alley. Ang gana po kayong munisipyo. At yan ho, Nens Philapco, yan po yung sitwasyon, maulan ang panahon, mga kabalen, basa po ang kalsada. At ayan, nakikita natin na may bahagyang build up ditong mga sasakyan. Gawa nga nito pong buhos din ng ulan. Dito naman sa may area ho ng ng Pampanga High School. Dating pangalan, Jose Abad Santos High School, JAS. Opo, yan PHS area. And San Fernando Elementary School, maluwalas po yung dalan. Kayong kaurasang iti, pero kita pong papunta na Makabali Hospital, ayan, ay light to moderate traffic po ang asahan dyan. Kita pong Water District, makanyan mo naman, paluwal po kening Rotonda, Allied Rotonda. Expect light to moderate traffic din, kani pong Makabakle. Tulid na po ning JBL mo naman. And kani pong St. Dominic Corinthian, Kabalen. At light to moderate traffic mo naman po. Yan hoy, real-time traffic situation, mula po sa CPOSCO. Ayan, pakita natin yung sa baba. Ayan, light to moderate traffic sa may area ng Dolores. Particular na dyan ho sa may Makabakle. Kita pong Jose Bilingad Memorial General Hospital at dyan ho sa may portion ng St. Dominic Corinthian. Ayan. Sitwasyon ng trapiko yan sa syudad ng San Fernando, Pampanga ngayon pong 10:29 ng umaga, araw ho ng Miyerkules, July 2, 2025. Ito ho, kabalen, mula naman sa San Fernando, tunguhin naman natin yung traffic situation, silipin natin yung traffic situation sa lalawigan ho ng Bataan. Pero bago yan, bigyang daan muna natin yung komento ng ating masugid na tagapanood, din kanakong kakaluguran, Koyang Joel Stephen Manalo, ning Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yan, good morning, Kong Joel. Maya Pabak Justin, kumusta kanuan ng Dong? Mayap naman, ayan. Dong, ayan, pakisabi kaya po, Bisayang maging batch representative. Ayan, binabati ko po lahat ng mga graduates, kapwa ko alumni ng Asunta Technical High School, yan, sa San Simon, Pampanga. At sabi nila, madalas daw silang manood nitong ating programa. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa inyong fellow Assumptan. Yan, dakal pong salamat. Kon Joel, dakal salamat. At kumusta ka? Nangulam takan yan? Watang makanining kauran, manyaman ning sabon, itang manok. Nanunay tayo, itang panetang ilupan, pati ating tang session, ken, watang miminum damo. Opo, itang, sale manok. Opo, di ba? Sale manok, Kon Joel, yan. Pining manyaman yan. Dakala salamat, Joel Stephen Manalo. Yan nga lang sa amang pamanalbe, Ayan, nanonood din sa ating programa, Aisel Fernando. Ayan, Maya Pabak, Aisel, good morning. Kumusta ka? Yari na yung thesis mo? Ayan, good morning, Aisel. Salamat at magandang umaga. Ayan, silipin natin ang traffic situation dito ho sa lalawigan ng Bataan. Ayan, mga kabalen, Sa mga babiyahe po, westward, if you are headed towards Bataan,
o di kaya naman sa Olongapo at ilang bayan sa Zambales at noong dumaan dito sa may OG Road, Olongapo Gapan Road o Jose Abad Santos Avenue kung tawagin. At dumaan din sa local road sa lalawigan ng Bataan. Narito po ang sitwasyon ng trapiko sa area na yan. Diyan ho sa may SC Tex, ayan. Maluwag ho ang kalsada. Bigayan ng mga sasakyan, Ingat-ingat. Madulas ang daan. Hermosa Palihan Diversion southbound. Maluwag din ho ang sitwasyon. Ganyan din sa Balanga 4 lanes. At sa may Rotary sa Balanga, yung southbound portion po ng Balanga Rotary. Paalala po ng provincial government ng Bataan, siguraduhin sumunod sa mga itinakdang speed limit. Pagka kasi ganyang maluwag ang kalsada, yung iba feeling nila required magkarera. Hindi ba? Hindi ko kayo required magkarera pag maluwag ang kalsada. O baka hindi yun invitation. Okay? To break the law, ika nga, and endanger other people's lives. Kaya naman ito, sunod tayo sa speed limit. Ito po nga mga PUV 70, motorsiklo 60. Yung mga truck at van 50 lamang ang takbo. Yung mga pribadong sasakyan, 80 lamang po at dapat wag lumagpas at ang PUV 70 naman ang pwedeng takbo niyan. Yan ho mga kababayan ang sitwasyon ng trapiko real time sa lalawigan ng Bataan mula ho yan sa One Bataan. Eto sumagot si Kuyang Joel, sabi niya, lagang babi ulam. Wow! Ay kanyaman! Sabi ng Yoyoy Manalo, Yoy, hi Yoy, Yoy Manalo. Dakala salamat. Yan then pong shout out karayong pamilya Manalo, King Santo Domingo, Minalin, Pampanga, Aldo Dola pong Manuel Bet. Dakal pong salamat. Kon Joel, lagang babi, bala mo yata, may pamanda ako, Ken. Kanya man, yan, til mempatis, ne? Yan ho, mga kabalan, perfect sa weather yan, yung ganyang pagkain, yung masabaw. At speaking of weather, eto, alamin ho natin, ano ang magiging lagay ng panahon. Narito pong latest weather update mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Naritong latest sa lagay ng ating panahon. Apektado pa rin ng low pressure area ang malaking bahagi ng Northern at Central Luzon at sa maghapong ito ay halos patuloy pa rin ito magdudulot ng mga pagulan sa halos buong Northern Luzon o Hilagang Luzon at sa silangang bahagi ng Central Luzon. Base sa pinakahuling datos, huling nakita itong LPA sa layong 200 kilometers, silangan-hilagang-silangan ng Kasiguran, Aurora o kaya na may salayong 235 kilometers, silangan naman ng Echaga, Isabela. Based din po sa ating pinaka-latest na data at analysis, itong LPA ay nananatiling mataas ang tsansang mabuo bilang isang bagyo within the next 24 hours. Kaya patuloy tayong magantabay sa magiging update ng Pag-asa. Bukod dyan, dahil sa close proximity nitong LPA o dahil malapit nga po ito sa ating landmass, kapag nabuo po ito bilang isang bagyo o tropical depression, ay agad-agad tayong magtataas ng tropical cyclone wind signals sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Kaya't mag-antabay po tayo sa magiging update ng Pag-asa mula dito sa weather forecasting section ng Pag-asa. Based din po sa ating pinahuling analysis, within the next 24 hours ay magiging mabagal ang pagkilos nitong LPA at mataas pa rin ang tsansa na lumapit po ito sa ating kalupaan. Bukod po dito sa LPA ay meron din po tayong habagat o southwest monsoon na patuloy na nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. Dito sa natitirang bahagi ng Central Luzon, sa Southern Luzon, maging sa Visayas at Mindanao at patuloy din magdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng bansa. Sa labas naman ating area of responsibility, within the Tropical Cyclone Information Domain, meron din tayong na-monitor na bagyo at huling nakita ito sa layong 2,660 kilometers silangan-hilagang-silangan ng extreme northern Luzon,
Bigla nito ang lakas ng hangin umabot sa 55 kilometers per hour near the center at gustiness po na 70 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilaga-hilagang kanluran na bilis na 15 kilometers per hour. At nakikita din natin, based po sa ating mga analysis at based sa latest data, papalayo naman po ito at wala po ito magiging anumang epekto sa anumang bahagi ng ating landmass. Samantala, bisitahin naman natin ang climatological record ng mga tracks ng bagyo na pumapasok sa ating area of responsibility tuwing buwan ng Hulyo. At makikita nga po natin na ang ilang bagyo ay nag-cross sa ating landmass, nag-cross sa ating kalupaan, habang ilan naman ay dito generally sa extreme northern Luzon at ang iba naman ay nagre-recurve o towards northwestward and then eventually ay nag-northeastward. At makikita nga po natin dahil po sa current na posisyon nitong LPA at maging dahil sa forecast po natin mataas ang tsansa na maging track nito ay either lumapit sa ating area of responsibility o lumapit sa ating kalupaan o kaya naman ay lumapit doon sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon. Samantala, in effect pa rin ho ngayon ang ating weather advisory sa ilang mga lalawigan sa northern Luzon. Ibig sabihin po niyan, ito yung mga lugar na pwedeng makaranas ng 50 to 100 millimeters na rainfall o mga pagulan within the next 24 hours. Ito po ang mga lalawigan ng Apayao, Cagayan, Kalinga at Isabela. At patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan doon sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ang mga pagulan pong ito ay dulot nga po ng low pressure area na nasa silang bahagi ng northern Luzon. Samantala, bukas, posible pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Apayao, maging sa Cagayan Province. Habang by Friday or July 4, inaasahan din po natin ang 50 to 100 millimeters of rainfall dito po sa Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, maging sa Batanes Province. Again, pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon sa mga posibilidad o threat ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, para sa forecast natin sa araw na ito, dahil nga po sa LPA, mataas pa rin po ang tsansa ng mga pag-ulan o halos maghapon yung mga pag-ulan sa buong Northern Luzon, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at maging sa Cagayan Valley Region. At dito po sa Aurora at Nueva Ecija, dulot ng low pressure area. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon, maulap din ang papawurin at may mga pag-ulan pa rin tayong inaasahan, including dito sa Metro Manila, dahil sa epekto naman ng habagat o southwest monsoon. Sa Metro Manila, from 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa araw na ito. Sa Baguio naman ay 16 to 23 degrees Celsius, 25 to 32 sa Lawag, 25 to 31 naman sa Tuguegarao City. Sa Legazpi City, 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Tagaytay ay 23 to 30 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao naman na ating forecast, patuloy pa rin magiging maulap ang papawurin sa araw na ito dito sa Western Visayas, dulot nga po ng southwest monsoon o habagat. Samantala sa natitirang bahagi ng Visayas, improved weather ang mararanasan for today. Sa Mindanao o malaking bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawurin. May tsansa pa rin ng mga isolated thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon at gabi. At para sa ating pagtayo ng temperatura doon sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius, sa Cebu ay 26 to 32, habang sa Iloilo ay 26 to 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman ay 25 to 31, 24 to 31 sa Cagayan de Oro, 24 to 32 sa Davao City at 24 to 34 sa Zamboanga City. Bigyan din ho natin ng pansin na magiging 4-day forecast natin o posibleng maging lagay ng ating panahon in the next 4 days. So by Thursday to Friday, mataas pa rin ang chance ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas dahil sa epekto ng low pressure area at ng southwest monsoon o habagat. Samantala, by Saturday to Sunday, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan pa rin sa halos buong Luzon pa rin at Western Visayas dahil naman sa patuloy na epekto ng habagat o southwest monsoon. Sa kasalukuyan, wala rin po tayong gale warning na nakalaasa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Ingat lamang po sa ating mga mandargat, lalong-lalo na dito sa northern and eastern section ng Luzon. Dahil nga sa presence ng low pressure area o weather disturbance dyan, asahan pa rin naman ang masamang lagay ng panahon. Samantala, para sa sunrise natin for today, 5:31 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:29 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po.
Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Yan ho mga kababayan, asahan yung pag-uulan sa malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, gawa nga nitong low pressure area na binabantayan ng ating Weather Bureau. Sa oras na ito, silipin naman ho natin ang sitwasyon tuloy ng traffic. Hindi yung traffic. Tapos na tayo sa traffic. Silipin ho natin yung balitang negosyo naman and ekonomiya. Ito po, foreign exchange rate, business news muna tayo. Forex news. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong July 1, 2025 sa 56 pesos and 3 centavos. At para naman sa ibang denomination, 39 pesos o ibang currency, 39 centavos yung Japanese yen. Yung pound ay 77 pesos 45 centavos. Yun pong Hong Kong dollars, 7 pesos 18 centavos. Saudi Riyal ay 15 pesos 03 centavos. Yung dirham ay 15 pesos 35 centavos. Euro is 66 pesos 43 centavos. Yung Korean won ay 04 centavos. At Chinese yuan 7 pesos 87 centavos. Yan ho ang latest foreign exchange mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito naman, silipin naman ho natin yung ilang public service announcement. Ito ho mga kababayan, paghandaan ang ilang, ito muna, water supply interruption muna tayo. Mawawalan ho ng supply ng tubig dito ho sa mga lugar na aking babanggitin mga kababayan. Mamaya pong alauna ng hapon hanggang alas 4:30, alapong Danum, King San Nicolas First, Santa Lucia, Ampong San Juan, King Lubao, Pampanga. Sa Mabalacat City naman, mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, mawawalan din ho ng supply ng tubig sa Pamintuan Village, Dau Access Road, at San Isidro. Samantala, narito naman ho ang latest power interruption schedule sa ilang bahagi po ng lalawigang Kapampangan. Mawawalan ho ng supply ng kuryente. Mag-brown out po King Legazpi Road, Legazpi Extension, Farmersville, King Barangay Dukit, Ampong Maysak, Mabalacat City. Bukas alas 5 na ningabak hanggang alas 10 na ninggat panapon, 5 a.m. to 10 a.m. Tomorrow, Thursday, July 3, wala pong kuryente sa mga nabanggit na lugar dyan ho sa syudad ng Mabalacat. Mawawalan din ho ng kuryente alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon sa Santa Catalina, Lubao, Pampanga at partikular doon sa may area ng pumping station. Bukas ho yan, July 3, Thursday. Apektado rin ang nasabing brownout, 8 a.m. naman to 4 p.m. Mahaba-haba, maghapon ho ito. Yung Barangay del Carmen, San Antonio, Sitio Pilitic, at Sitio Maligaya, San Miguel, 8 a.m. to 4 p.m. tomorrow, Thursday, July 3, brownout ho dyan sa mga nabanggit na lugar sa bayan ng Lubao, Pampanga. Apektado rin ho yung Santa Rita, maliban na lamang sa Purok 3 and 7 at yung San Agustin, except Highway at Sapang Bayou, 8 to 4 p.m. tomorrow, brownout.
Yan ho mga kabalen ang latest power and water supply interruption announcement mula ho sa mga iba't ibang service provider dito sa ating lalawigan. Sa ating pagbabalik, ihahatid ko po sa inyo ang detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayon pong araw ng Miyerkules, July 2. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at ito gaya ang aking naipangako mga kabalen, aking ihahatid sa inyo yung detalye ng mga maiinit na balita dito po sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong gitnang Luzon ngayon pong araw ng Miyerkules, July 2. Ito mga kabalen, na-break natin kahapon, 2 menor de edad ho sa Apalit, Pampanga ang nasawi matapos malunod sa Pampanga River at ito pakita lang natin yung ito basahin ko po yung detalye mga kabalen. Dalawang minor de edad po ang nasawi sa magkahiwalay na insidente ng pagkalunod sa gitna ng pagdiriwang ng Apalit Town Fiesta. Ito po ang kinumpirma ng Apalit Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office o MDRRMO sa CLTV 36 News. Nalunod ho ang unang biktima noong June 28 at pasado 1:00 ng hapon noong June 29 nang ma-recover ang kanyang bangkay sa bahagi ng ilog sa barangay San Vicente ng naturang bayan. Ang isa naman pong biktima ay na-recover nito lamang June 30 sa kaparehong barangay. Parehas pong isinugod sa pagamutan ang dalawang batang nalunod, subalit idineklara na silang dead on arrival.
At sinubukan pong mag-follow up pa ng ating kasamang si Ashley Punsalan sa MDRRMO sa bayan ho ng Apalit. Subalit tumanggi muna ho silang magbigay ng information ngayon dahil sila po ay undergoing din sa stress debriefing. At dahil tama yun, nakikiramay din dahil nawalan din ho sila ng isang kasamahan. Do hindi naman ho related dun sa insidente nung pagkalunod. Pero ito po nawalan din sila ng isang kasamahan dahil sa atake sa puso, yung base sa information na atin hong nakuha. So nakikiramay ho tayo sa Apalit MDRRMO na sa kabila ho nitong pagsubok na kanila ring nararanasan ay patuloy din sila at naging present pa rin sila at dito ho sa ating pagdiriwang ng Apalit Town Fiesta. Ito malungkot lang, nakikiramay din tayo sa pamilya nito pong mga nasawi. At sinubukan din puntahan ng ating kasamang si Ashley Punsalan. Ito pong pamilya ng isa sa mga nasawi. At bagamat tumanggi ho silang magpa-interview, ay nagpaabot ho sila ng mensahe, nakiusap ho sila sa ating mga kababayan na wag nang i-share. Ito po yung dahilan kung bakit hindi na rin natin ipinapakita yung actual footage kung saan nangyari o kung paano nangyari yung insidente. Nakikiusap ho kasi ang pamilya sa ating mga kababayang netizen na wag nang ipakalat pa yung footage, yung social media footage kung saan nandun nga yung nasawi, yung aksidente o yung nangyari. At ito, maglalabas sila or pumayag sila na ito nga, sinasabi ho nila na wala silang sinisisi sa nangyari at sana wag nang ipakita pa yung pagpo-post, lalong-lalo na nakikita yung muka ng minor de edad, ng anak nila na nasawi. Ito po, respeto na lamang sa mga nawalan ho ng mahal sa buhay. Oo, alam natin, likes yan, shares yan, pero wag nyo naman hong samantalahin, parang awa nyo na. Meron hong pamilyang nangungulila sa mga oras na ito. At nakikiusap ho sila sa ating mga kababayan na wag nang i-share ito pong video kung saan makikita yung mismong mukha pa nung kanila pong nasawing anak. Yan ho ang kanilang panawagan. At nais po nilang linawin na wala ho silang sinisisi sa nangyaring insidente. Sa ngayon, ongoing nga, gaya ng aking nabanggit, ongoing ho yung stress debriefing din ng Apalit MDRRMO at anytime soon ay nakahanda silang magkasana ng command conference at tiniyak naman po ng pamunuan ng Apalit MDRRMO na ipapaalam din nila sa ating himpilan CLTV 36 News. Ito pong latest development, oras na mag-convene na po yung kanilang interagency council o yung para po sa kanilang command conference. Samantala, tumungo naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho mga kabalen, isa pa sa mga tinutukan ng ating mga kababayan. Inanunsyo ho kahapon ni Mayor John Lasatin ng Angeles City na dapat nang suspindihin itong environmental fee na kasama hong binabayaran sa mga water bill o sa water bill ng mga Angelenyo. At sa nangyari hong patapos ho nung kanyang announcement ay ito naglabas na po ng executive order ang lokal na pamahalaan at may ito pa nasuportado ng sangguniang panglungsod kung saan dito po ay mababasa na kanila na nga pong pinasuspindi itong number one, yung pangongolekta nung ito nakalagay, basahin natin yung accredited service provider. So ayan, section 1 pending the review. Pwede nating i-zoom. I-zoom natin yan. Uy, nawala. Ayun. Zoom. Ay, hindi pala to. Ayan. Ito po, nakalagay mga kabalen. Basahin natin para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan sa syudad ng Angeles. So, I, Carmelo B. Lasatin II, Mayor of Angeles City, by the power vested in me by law, do hereby order and ordain the following. Section 1,
pending the review, re-evaluation, and eventual introduction of amendments to the mentioned ordinances, the implementation of the same are hereby suspended until further noticed. So, lakihan natin para mas malinaw. Hindi. Yan. So, ano ba yung mga sinususpende? Number 1, duly accredited service provider, ito pong Soliman Septic Tank Disposal, is hereby ordered to cease and desist from conducting dislodging, siphoning activities relative to the implementation of Section 7 of City Ordinance Number 487, Series of 2019, until further notice. Section 3, all private utilities and or water districts are ordered to cease and desist from collecting environmental fee, septage fee, from the citizens of Angeles City in relation to Section 2 of this executive order. Yan ho mga kabalen ang kautusan ni Mayor John Lasatin II ng Angeles City. Kaugnay ho nitong koleksyon ng environmental fee at inaasahan na anytime soon ay sisimulan na rin ng City Council sa pangunguna ho ni Vice Mayor Amos Rivera ang pagre-review dito sa naturang ordinansa na siya nagpapataw ng paniningil ng environmental fee sa water bill ng mga residente ng highly urbanized city, Angeles. At yan ho mga balitang kinalap ng CLTV 36 News. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating streaming. Magpapaalam lang ako sa ating telebisyon. Sa mga manonood natin sa telebisyon, mamaya magbabalik din ho tayo dito sa ating streaming para ho sa mas marami pang balita. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Muli, ito po si Justin Dizon sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat po.